Hello guys, for today, i-demonstrate ko kung paano magtahi ng full garterized bedsheet. Yung apat na dulo, kailangan mag-measure ka ng 4 inches. Then, ikakat mo siya. After nyan, yung sa kabila naman, mag-measure ulit ng 4 inches. Ganyan lang po kabilis gumawa ng single bedsheet guys. Kung gusto nyong magtahi ng sarili nyong bedsheet guys, bili lang po kayo ng 1/4 yard na tela kung single. Just follow this step guys and keep on watching. After makat guys, tatayin na po siya. Pwedeng machine kung meron kayong sewing machine, pero kung wala naman, hand sewing na lang. Ang pagtahi sa bedsheet guys, kailangan back stitch. After matayi yung 4 sides guys, tatayin naman siya all around. Ganyan lang po guys. Pag marunong ka ng magtahi ng back stitch, makakagawa ka na ng sarili mong bedsheet. Pwedeng double, single, depende po sa gusto mo. Tapos ko na siyang tahiin guys. Ang next naman is insert the garter. Almost done na po guys.
Please don't forget to like, share, comment, and subscribe, and click the notification bell para ma-notify ka sa next kong video. Thank you!